Ililista natin ang 10 mura at reliable na SUV sa Pilipinas. Kung nagka-canvas ka ng 7-seater SUV, baka makatulong sa'yo ang video na to. Simulan natin sa number 10, 2023 Suzuki APV. Ito ang APV na panglahatan, pangpamilya na, pangtrabaho at pang-business pa. All-purpose talaga. Ang boxy dimensions at maluwag na interior space ang ilan sa mga pinagmamalaki ng model na ito. Dahil sinigurado ng Suzuki, nakakasya sa all-purpose vehicle ang mga bagahe, cargo at kagamitan pang negosyo ng pangkaraniwang pamilyang Pilipino. Meron itong estimated price ranging from 743,000 pesos hanggang 955,000 pesos. Ang unang model ng APV ay nilabas taong 2004 at nagkaroon ng facelift noong 2007 at hanggang ngayon ay mabenta pa rin ang nameplate na ito makalipas ang ilang dekada. Ang model na ito ay pinapatakbo ng 1.6 liter 4-cylinder gasoline engine na konektado sa isang 5-speed manual transmission at kaya maglabas ng 91 horsepower at 127 Newton meters ng torque. Ang exterior features ng model na ito ay katulad ng mga commercial vehicles. Mas maliit ang bumper nito at mas nakaatras ang makina nito para mas makita ng driver ang kalsada. Ang mataas na roofline ay nakakapagbigay ng spacious cabin feels na ilan sa mga key features ng APV. Sa loob ay kasya ang 7 hanggang 8 tao dahil sa seating arrangement nito. Ang dashboard naman ay gawa sa durable na plastic at ang mga upuan ay covered ng durable cloth. Pagdating naman sa fuel consumption ay kaya nitong tumakbo ng 24 km per liter depende sa driver at merong pang long drive na 46 liter fuel tank capacity ang Suzuki APV. Number 9, 2023 Mitsubishi Expander. Marami ang nakasubaybay sa latest developments ng Mitsubishi Expander lalo na ngayon 2023. Isa sa mga visible update ng sasakyan na ito ay ang redesign exterior na may bagong front grille at bumper design. Although na-retain ng model ang dynamic shield style ng brand, ay sinigurado naman ng Mitsubishi ang modern at stylish na dating ng updated version ng Expander. Pinaandar ito ng 1.5 liter 4-cylinder gasoline engine na konektado sa isang 4-speed automatic transmission at malakas ang hatak sa 103 horsepower at 141 Newton meters ng torque. Sa labas naman ng sasakyan ay makikita ang upgraded na T-shaped LED head at taillights, integrated antenna, adjustable rearview mirror, adjustable headlights at chrome grille. Sa loob naman ay meron itong navigation system, heater, leather steering wheel, digital instrument cluster at electronic multi-trip meter. Hindi na masama mga ito para sa estimated price na 950,000 hanggang 1 million pesos sa bawat unit ng Expander. Hindi nawala ang anti-lock braking system ng sasakyan. Ang Expander ay nakapag-record din ng halos 21.1 to 22.94 km per liter na fuel consumption na tamang-tama lang para sa 45 liter fuel tank capacity nito. Number 8, 2023 Hyundai Kona. Ang paborito nating singkit na SUV, ang Hyundai Kona. May sporty at aerodynamic look mula sa front hanggang sa likod. Ito ay isa sa mga key design feature na binigay ng unit na ito. Sinisigurado ng Kona ang energy efficiency ng sasakyan sa tulong ng kanilang active air flaps ventilation system. Meron itong estimated price na 1.1 million pesos bawat isa. Move with your feelings, move with the vibe. Yan ang mantra ng Kona para sa mga drivers. Pinaandar ito ng smooth 2.0 liter gasoline engine na konektado sa isang 6-speed automatic transmission at kaya maglabas ng 147 horsepower at 179 Newton meters ng torque. Malakas humatak at smooth ang takbo para sa isang gasoline engine. Nakakamangha din ang modern looks at interior finish nito. Para naman sa mas ligtas na biyahe ay meron ng crash sensor ang sasakyan kasama nitong ilan pang safety features tulad ng central locking, power door locks, child safety locks, anti-theft device, engine immobilizer at anti-lock braking system. May 50 liter fuel tank capacity at may impressive na 15 to 20 km per liter na fuel consumption. Number 7, 2023 Honda CR-V. Hindi magpapatalo ang Honda pagdating sa kanilang crossover game dahil matapos ilabas ang kanilang HR-V model ay sinunod nilang ipinakilala sa publiko ang kanilang bagong CR-V. Ang CR-V o Comfortable Runabout Vehicle ay isang compact crossover na kilala na sa bansa. Ang 6th generation CR-V ay maraming pwedeng ihain para sa mga driver mula sa face value nito hanggang sa mga features sa ilalim ng hood. Ang CR-V ay hindi matagtag at kaya nitong i-absorb ang mga imperfection sa kalsada nang hindi nagbibigay ng discomfort sa mga pasahero. Kargado ito ng 1.6 liter engine at kaya maglabas ng 118 horsepower at 300 Newton meters ng torque. May 23.96 km per liter fuel consumption sa 57 liter na fuel tank capacity. Isa sa pinagtutuunan ng pansin ng brand ay ang exterior looks ng sasakyan. Ang bold LED headlights at in-your-face grille na may mesh design nito ang nagbibigay buhay sa harap ng sasakyan.
habang sa likod naman makikita ang familiar na vertical taillights at body-colored na roof spoiler. Ilan pa sa mga safety features nito ay ang dual front airbags para sa driver at passenger, side airbags, side curtain airbags, ABS at vehicle stability control. Para rin sa dagdag safety, ang lahat ng variant ng unit na ito ay merong driver attention monitoring system, meron ding aircon sa likod para sa mga pasahero natin. Ang bagong Honda CR-V ay may estimated price na 1.7 million pesos. Number 6, 2023 Toyota Rush. Ang Toyota Rush ay isang maliit na multi-purpose vehicle na pinanglalaban ng brand para sa small SUV segment ng bansa. Unang nilabas taong 2019, ang Rush ay available sa 7-seater configuration. Bilang isa sa mga bagong model na dinagdag ng Toyota sa kanilang segment, nakuha agad ng Rush ang spotlight sa bansa dahil sa affordable estimated price itong umaabot sa 1 to 1.1 million pesos. Kasama pa nito ang mas compact design na agaw atensyon para sa mga budget-conscious na Pilipino na naghahanap ng mas bago sa Avanza pero hindi lalampas sa presyo ng isang Fortuner. Sa tulong ng 1.5 liter inline 4 gasoline engine na konektado sa isang automatic transmission ay kaya nito maglabas ng 102 horsepower at 134 Newton meters ng torque. Malayo ang road trip din ito sa 45 liter fuel tank capacity at matipid na din sa 13.15 km per liter fuel consumption. Ang disenyo ng Rush ay inspired sa mas nakakatandang kapatid nitong Fortuner. Pero sa sukat ay nakagitna ang Rush sa Innova at Avanza. Ang lahat ng variant ng Rush ay equipped ng front fog lamps, LED headlights at taillights with LED guidelines, plus good-looking shark fin antenna at rear spoiler. Habang ang interior naman ng Rush ay gawa sa durable plastics, leather steering wheel at notable din ang ilang white stitch accents sa dashboard at pintuan ng sasakyan. Ilan pa sa safety features ng sasakyan ay ang 7 airbags, ABS, vehicle stability control at seatbelt reminder para sa lahat ng pasahero ng Toyota Rush. Number 5, 2023 Toyota Veloz. Unang nilabas noong taong 2022 bilang kauna-unahang nameplate nito sa bansa. Ang unit na ito ay sinabak ng brand bilang kanilang entry sa 7-seater subcompact crossover SUV sa Pilipinas. Halos magkamukha ang disenyo ng Veloz at ang Avanza. Sa katunayan, ang Veloz sa Malaysia ay ginawa para palitan na ang Avanza sa local lineup nila. Ang Veloz ay sinasabing mas matipid at calibrated sa city driving. Powered dito ng 1.5 liter 4-cylinder dual VVTi gasoline engine na konektado sa isang CVT transmission na kaya maglabas ng 106 horsepower at 138 Newton meters ng torque. Sa front end ng sasakyan ay makikita ang pattern grille at LED headlamps na may LED daytime running lights. Isang feature na nag-set apart sa Veloz mula sa kapatid nitong Avanza. May added itong body cladding roof rails para sa commanding looks. Sa loob naman ay matatagpuan ang added luxury feels kumpara sa Avanza. Ang two-tone black and white interior scheme nito ay may kasamang fabric at leather combo seats na may metallic interior trimming. Ang leather strap steering wheel nito ay may kasamang multi-function buttons, 7-inch digital gauge cluster at LED ambient lighting. 4-wheel drive din ang Veloz at isa sa pinagmamalaki ng Veloz ay ang kanilang mga safety features na binubuo ng 6 airbags at ng Toyota Safety Sense na merong blind spot monitoring, rear cross traffic alert, pre-collision system, lane departure alert at automatic high beams. Meron din itong ABS with electronic brake force distribution. Sa normal day-to-day, tumatakbo ito ng 14 to 15 km per liter. Isang magandang SUV na ang Veloz para sa estimated price na 1.2 million pesos. Number 4, 2023 Honda BR-V. Spacious interior, comfortable ride at fuel efficient. Ito ang ilan sa mga key features na hatid ng Honda BR-V, ang 7-seater vehicle na handog ng Honda sa mga Pilipino. Bukod sa maluwag na leg at headroom, ay may well-tuned suspension ng sasakyan na siyang nakakatulong mag-absorb sa mga mabakong kalsada at nagbibigay ng mas stable na takbo sa mga rough roads. Pinaandar ito ng 1.5 liter gasoline engine na konektado sa isang CVT transmission na kaya maglabas ng 118 horsepower at 145 Newton meters ng torque. Merong advanced collision-free system ang brand para dito. Ito ang Honda Sensing na binubuo ng state-of-the-art wide-angle camera, high-speed image processing chip, mas malawak na field of vision para mas mabilis ma-detect ng system ang nangyayari sa harap ng sasakyan. Meron ding anti-lock braking system with EBD. Sa fuel consumption nitong aabot sa 22.58 km per liter ay siguradong sulit ang bawat takbo sa 42 liter na fuel tank capacity ng sasakyan. Ang Honda BR-V ay may estimated price na 1 million to 1.3 million pesos. Number 3, 2023
Geely Coolray. Ang Geely Coolray ay isang subcompact crossover na bagong dagdag sa Philippine automotive market mula sa bansang China. Unang nilabas noong taong 2019, ang Geely Coolray ay may estimated price na 970,000 hanggang 1.1 million pesos. Pinaandar ito ng 1.5 liter 3-cylinder gasoline engine with turbo na kaya maglabas ng 177 horsepower at 255 Newton meters ng torque. Konektado ang makina nito sa isang 7-speed dual clutch transmission at ang Coolray ay may projector type na headlamps na pwedeng halogen or full LED depende sa variant. Ang subcompact vehicle na ito ay may sinusunod na crossover styling dahil sporty at appealing ang aim ng brand para sa mga mas batang driver. Dagdag pa dyan ang two-tone exterior design nito na agaw atensyon sa marami. Sa loob naman ay matatagpuan ng black leather seats na may red stitches sa side. Pati na ang two-tone dashboard nito na may kapansin-pansin ding red accent na nakakadagdag palalo sa appeal ng sasakyan. Isa pang feature ay ang shifter nito na may jet throttle inspired design para sa easy grip. Sa safety naman ay meron itong airbags at traction control na may array of sensors na makakatulong sa sasakyan para maiparada ito ng maayos. Bukod dito ay may feature ito kung saan ang signal lights ay nag-a-activate sa camera ng sasakyan para makita ng driver ang third person point of view ng sasakyan sa tuwing liliko ito. Hindi na rin kailangan pang questionin ang kakayahan ng sasakyan sa safety dahil sa magandang performance ito sa ASEAN NCAP na sinisiguradong safe ang mga sakay nito sa frontal impact, side impact at meron itong head protection technology. Nakadepende rin sa variant na kukunin ng mga owner ang fuel consumption ng Coolray. Pero ang normal na fuel consumption ay umaabot ng 16 km per liter sa 45 liter fuel tank capacity. Number 2, 2023 Suzuki Ertiga. Ito na ang isa sa mga entry ng Suzuki Philippines para sa competitive small MPV market sa bansa. Ang model lineup na ito ay merong malawak na range of prices at specifications at ang mga owner ng Ertiga ay maaaring sulitin ng modular seating system na nakakapagbigay ng mas maluwag na passenger seating space o kaya naman ay mas malawak na cargo space dahil sa reliability at pinagmamalaking fuel efficiency ng brand. Sinisiguro ng Suzuki na may enjoy ng mga consumers ang long-term use ng Ertiga. Meron itong 1.5 liter gasoline engine na kaya maglabas ng 103 horsepower at 138 Newton meters ng torque. Sa loob ng sasakyan makikita ang black interior with Foxwood inserts sa dashboard na may kasamang premium feeling plastics at fabric seats. Ang sasakyan na ito ay may 16.7 km per liter na fuel consumption at makaka-long drive ka pa rin sa 45 liter fuel tank capacity nito. Ang 2023 Suzuki Ertiga ay may estimated price na 950,000 hanggang 1.1 million pesos. At bago natin ni-reveal ang top spot ay comment mo naman below kung anong paborito mong budget SUV. Sa top spot natin nandito ang number 1, 2023 Suzuki Jimny. Simula nung maglabas ng teaser ang Suzuki para sa kanilang Jimny taong 2019 ay talagang tinangkilik na ito ng mga tao, hindi lamang locally kundi pati sa international market. Dahil sa redesigned small SUV na ito ay na-love at first sight dito ang mga car lovers. Sa tulong ng short wheelbase nito na may proper 4x4 system at well-laden exterior na may rugged at quirky na style ay talaga namang napukaw ng sasakyan ang atensyon ng marami. Meron itong estimated price na 1.2 million hanggang 1.3 million pesos. Sa ilalim ng hood ay makikita ang 1.5 liter gasoline engine na kaya maglabas ng 100 horsepower at 130 Newton meters ng torque. Sa harap ng sasakyan ay makikita ang heavily restyled exterior nito kung saan ang updated looks ay merong mas flat na fascia kumpara sa naunang variant nito. Ang retro looking lights ay installed sa distinct grille na nagbibigay ng magandang karakter sa sasakyan. Habang sa loob naman ay makikita ang well-deserved na changes tulad ng in-cabin plastics pati na rin ang mas swabing dashboard design nito. Sa maliit na wheelbase nito ay mas madali na ang city driving dahil sa mas stable na control at cruising ng Jimny sa kalsada. Ang Suzuki Jimny ay may 16.94 km per liter na fuel consumption sa 40 liter na fuel tank.